Pakitanggal naman yung puso sa monay. Saan hawakan banda? Pakitanggal. Yakot. Ano ba, kamay or... Bibig! Hi guys! Welcome to... Tanggalin mo ang monay ko. What? Sino kayong mababiktim ako today? Let's go. Pakitanggal naman yung puso sa monay. Kulay. Pakitanggal. Paano hawakan? Hindi ko alam eh. Pag ba nakapikit ako? Sige, pwede. Game. Game. Paano? Ito yung monay, oh. Ito kasi kung ano-ano iniisip mo eh. Hello, idol! Nanonood po kayo ng radyo? Pakitanggal naman yung puso sa monay. Monay. Ito. Yakot. Yari ako sa ano ko. Ito yung monay, oh. Ikaw kung ano iniisip mo eh. Diba? Akala ko kung anong monay. Ito, pakitanggal ng puso sa monay ko. Ito yung puso sa monay! Ayun ba yun? Ano Hindi yung ko nakita eh. tinatanggal mo talaga? Pakitanggal yung puso sa monay ko. Ready ka ba? Ready. Okay, go. Ano ba, kamay or... Bibig! Bibig. Call! Parang ayaw mo tanggal. Gago! Okay. Okay, love you. Love you. Diyan na nga po natatapos ang Waka Mo Ang Monay Ko. Till next vlog. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.